What's up mga kabakal? Paano nga ba magkaroon ng Practicing COVID-19 Preventive Measures in the Workplace Certificate? Ang unang step natin ay i-search sa Google ang TESDA COVID-19 Certificate. I-click ang Practicing COVID-19 Preventive Measures in the Workplace. Kung meron ka ng ginawang account ay pwede ka nang mag-login. O kung wala pa naman ay pwede kang mag-create new account. I-click lamang ang unang activity. After mapanood ang video, ay pwede nang i-click ang summative assessment. Basahin mabuti ang bawat tanong dahil ang grade to pass ay 28 out of 35 at may 40 minutes to answer all questions. I-click ang attempt quiz at sagutan ng 35 questions. After masagutan lahat, ay pwede mo nang i-click ang finish attempt. I-review ang summary of attempt, pagkatapos ay i-submit all and finish. After nun ay proceed to next activity na, which is Program Evaluation Survey. At dito mo na makikita ang iyong Certificate of Completion. Yun lang! Huwag kakalimutang i-like and subscribe ang DMPC Incorporated for more scholarship updates. Thank you!